Aha! May mga nakita akong tao doon. Malapitan ko nga. Ba't kaya ganito ang mga pagmumukha ng mga taong to? Oh! Na-stress ka ba? Ay naku, sobrang stress ako kasi alam mo ba yung teacher namin, pa-surprise ng quiz, nakakainis. Ano ba yan? Oo. Ba't gumagawa ka naman ng 500? Na-stress ako kasi hindi ako nakatulog dahil sa kapitbahay namin. Dahil sa kapitbahay niyo? Napakaingay. Ingay? Stress ka nga. Ikaw naman, miss. Na-stress ka ba? Oo, sobra. Kasi wala kang makain. Pumapayat na ako, nangangayayat na ako. Sumayin sa ko. Ikaw naman. Na-stress ka ba? Oo. Lalo na pag yung mga jeep. Ang dami usok. Jeep lang bang may usok? Ay. Oo, lahat. Basta lahat ng may usok. Umuutot. Pwede rin. Pwede rin. O, ikaw naman. Anong tiniteksan mo dyan? Na-stress ka ba? Oo, yung mga basura kasi nakakainis. Ang baho-baho na. Katek sa'yo. O, ikaw. Na-stress ka ba? Oo, sobra. Sa dami na binabayarang projects, wala na akong allowance. Ikaw naman, Mr. Pogi. Na-stress ka ba? Sakit. Oh, bakit? Sakit. Kasi stress ko tungkol sa pagmamahal. Sakit. Sakit. Na-stress ka ba? Stress ka ba? Pagising sa umaga, puro ka agad problema. Bago ka mabahala ay makape ka muna. Simulan mo ang araw ng may ngiti at tawa at mag-stretching sa umaga. Malas sa babae, pwede ka naman magsipilyo, sige na kasi. Maligo ka na't nangangamoy ang anghit mo kasi. Huwag ka nang makalat at madumi naman kasi. Maglinis kasi. Mag-relax ka, tanggal problema. Tingnan mo, stress free ako. Mag-sports, sabay ang pamilya. Tingnan mo, healthy ako. Halika't maging stress free tayo. Na-stress ka pa? Stress ka pa? Na-stress ka pa? Stress ka pa? Na-stress ka pa? Mga babae na-stress ka pa? Mga lalaki Galit ba sa asawa dahil kung umuwi ay late na? O kaya naman nandun siya sa sugalan magdamagan? Ang mga anak ay malikot at maingay pa nagkalat ang mga basura. O ano ba kasi? Maging positibo ka naman sa buhay o kasi mamasyal sa iba't ibang lugar tulad ng parke. Isama ang lahat ng kaibigan naman kasi mag-isip kasi. Magpahinga ka at makinig ka ng musika. Effective to mag-sports, sabay ang pamilya. Tignan mo, healthy ako. Halika't maging stress free tayo. Na-stress ka pa? Stress ka pa? Na-stress ka pa? Stress ka pa? Na-stress ka pa? Mga babae na-stress ka pa? Mga lalaki Kung butas man ang inyong bulsa, humanap ng paraan para makapera. Huwag kumunot
ang iyong noo. Baka ika'y magkasakit at lalo pang papangit. Di ba pangit yun? Mga babae na-stress ka ba? Mga lalaki na-stress ka ba?